Hello mga guys! Hello! Today, mag-unbox ako ng 3D VR ko. Binibigay sa akin ni Ninong Tyrene. Yes, dumating na kanina yung Like and in-order subscribe and hit the bell button. Dumating na kanina yung in-order sa Lazada galing kay Ninong Tyrene. So, Ninong Tyrene, salamat dito. I-unbox na namin ni Kulit. So, dito ka, hawakan mo dito. Hindi, huwag mo, hindi. Okay, pupunitin natin. 1, 2, 3. Yun. Oh, wait. Ganteng. Yan natin. Wait. Pero may tangan naman ako. Ito. Yun. Ang remote. Uy, may remote nga. Pakita natin sa kanila. May remote kasama. Labas mo na yung ano. Wow! Ayun nga, yung remote. Ito. Oo, wait, dandan. So, ito na nga yung VR part. 3D. Ang manual. Ay, manual. Yan, ilalagay natin sa cellphone din. Paano ko nakikita yung ulo ko? Oh, may remote. Wait, tingnan natin kung may battery siya. Need pa nga ng battery. Ano yung maliit? Triple A na battery, dalawa. Wala ko. Ito, Testing AAA. May natin ito AAA ba tayo? Tapos, Ito, may AAA tayo? meron nata. Ito, saan yung dada? Yun. Ayun, dito nilalagay yung cellphone. Dito, oh. Kaya lang. Testing natin ito muli. Ito, slide. Yun. Wow! Tapos lalagay, teka lang, ma'am. Lalagay dito yung Paano cellphone. dada ang mag-play ng games? Dada, uy, ano to? Yun yung charger. Dito ka. Dada, Ito yung charger niya. paano Ay, hindi. Dito pala ilalagay sa cellphone. Jack para sa cellphone. Dada, paano ako dada maglalaro ng games dada? I-ano natin sa YouTube. I-search natin kung paano. Tapos dito yung cellphone, iikot mo dito. Yun. So mamaya, i-testing namin to. Ayun, ito kasi ito yung headset niya, oh. Yun nga, oh. Ganda. Nanood dito si Ninong Tyrene. Ano muna sasabihin mo kay Ninong Tyrene? Thank you, Ninong Tyrene! Tingin ka sa camera. Thank you, Ninong Tyrene! So, yun lang muna yung aming unboxing. Mamaya, i-testing namin to. I-video ko rin pagka tinas na namin. So, yun lang muna. Bye-bye muna. Out na kami. Bye-bye muna. Bye-bye! Bye-bye! Okay. Love you, Ninong Tyrene! Bye-bye! Bye-bye! Out ka na! Out ka na! Out! Night vision. Bye! Bakit nagulat ka?